Patuloy na isinasagawa ng Padilla Escutia Administration ang pamimigay sa mga senior citizens at PWDs ng ipinangako nilang birthday cash gift kahapon Nobyembre 22 taong kasalukuyan sa 6 na barangay sa bayan ng Talisay at 2 barangay naman sa bayan ng Daet. Pinangunahan ang pamimigay na ito ng Vice Gobernador na si Honorable Joseph Escutia at ni Bokal Rodolfo Polgache. Sa ibinigay na mensahe ng Vice Gobernador, ipinahayag nito kung saan talaga nagsimula ang pamimigay na ito ng birthday cash gift. Ngayon po umaga, dito po yung katuparan ng ating pangako ng ating gobernador. Sabi po ni Gobernador Padilla, babalikan niya kami para ibigay ang birthday gift. Pero karamihan sa inyo, hindi naniniwala, sabi ninyo, hindi bukol din yung mabalik dito sa aming barangay. Pero ngayon po, natupad po yung pangako ng gobernador na babalik po kami. So magbibigay po kami ng birthday gift ninyo. Ako po dati mayor noon sa bayan ng Labo. Ang akin po, nung po kasi ako'y bata pa, pag na-birthday ang nanay at tatay ko, hindi mo kahit 5 wala. Sabi ko sa aking sarili, pag nagkaroon ako ng kapangyarihan na makapagbigay, ay nagsimula po ako ng 300. 300 po ang binigay ko noong 2015, nagawa ko ng 400, 2016, nagawa ko 500 noong 2017, at nung matapos po ako ng termino ko noong 2022, 1,000 na po ang binibigay namin doon sa aming bayan. Ang sabi po, nung kami po ay manalo, ni Gobernador Padilla, sabi ni Gobernador sa akin, oh my God, dapat yung senior citizen na birthday gift, gawin na natin sa buong probinsya ng Camarines Norte. Kaya po ito nangyari. Si Kuya Paul po, parte po siya na pagkabang ng ordinansa. Kaya po nangyari ngayon, ibigay natin sa inyo 1,000. Ikinatuwa naman ng mga senior citizen at mga PWDs ang pagbabalik ng Padilla Escutia Administration upang tuparin sa kanila ang pangakong 1,000 sa bawat nagdiwang ng kanilang kaarawan. Buong galak naman tinanggap ng mga ito ang kanilang cash gift. Para sa Totoo Balitang Banwaan, Rona Vega, DZN.